Hi guys, today meron tayong isang FPV race drone na paliliparin today. Ito siya. Ang model nito is Tyro79 mula kay EACHINE Products. So paliliparin natin siya. And by the way, bago kayo magpalipad ng ganitong drone na FPV race drone, kino-configure muna nito yung flight controller niya sa computer. Bali yung software is yung beta flight. Pero wala naman tayo masyadong binago dun sa sa flight controller niya. Ang importante lang is yung ma-connect yung receiver niya sa flight controller and dun sa gagamitin nating transmitter. And also, make sure lang na magpapalipad ka ng FPV race drone. So, iwasan natin magpalipad nito sa mataong lugar. So, hanap ka ng place. Gaya natin today, maghanap tayo ng place kung saan natin paliliparin siya. And also, hindi mo na ako gagamit ng goggles kasi first time ko lang kasi magpapalipad ng Tyro79. Ang maganda lang dito guys, makita lang natin kung gaano kaganda yung lipad ng ating Tyro79 bago kayo mag-purchase nito. So, yung pag-assemble nito guys, check nyo na lang yung description natin sa baba. Meron tayong link doon kung paano mag-assemble ng Tyro79. So, hanap na tayo ng place para paliparin yung ating Tyro79. So, let's go. So guys, dito natin i-testing yung yung ating Tyro79 dito sa Pasay. Bali, ito na yung drone natin. I-test flight lang natin. First time ko lang kasi magpapalipad. So let's go. Paliparin na natin yung ating drone dito. Dito lang naman sa space na to, hindi natin siya paliliparin ng gusto. Tignan lang natin kung maganda yung yung lipad ng drone natin. Nag-crash kaagad siya, kakapalipad pa lang natin. Pero syempre first time lang natin magpapalipad, so try ulit natin. So yan na yung drone natin guys.
So napalipad na natin. Kailangan lang more practice muna pag pinalipad natin siya. So yun guys, na test na natin yung ating Tyro79. So siya, buo pa rin siya kahit na 3 beses ko na siya na crash, pero working pa rin yung drone natin. And also intact naman yung motor niya, hindi pa mabingi, pati yung propeller niya. Ibibigay ko na rin sa inyo yung link nito sa description box para makita nyo yung specs niya tsaka yung price niya. So thank you for watching, and don't forget to hit yung ating subscribe button and yung ating notification bell para ma-notify kayo sa mga iba pa nating videos. So see you later guys.